What's up mga kabahay? Nandito na tayo sa Minalin, no? Kadarating lang namin. Ayan. Pakita ko sa inyo yung, yung magiging project natin dito. So, bali ito yung magiging project natin dito ngayon, no, mga kabahay. Ayan. Minalin, pakita ko sa inyo. Minalin, Pampanga. Ito yung garahe. Along the road lang siya. Ayan, tapos yung mga tropa natin si Puroy at saka si Teng. Ito, magtatalis tayo dito. 3 bedroom siya. Ito yung isa. Ito yung isang CR. Ito yung isang room. Tapos dito yung master's bedroom. Yan. Yan yung magamit natin. Tsaka ito yung income natin. Siyempre mag-almusal muna kami. Ayan, may dalang bibi si Puroy. Bibi. Ikaw pa rin ang bibi ko. Itlog at saka daing na hindi luto. Hindi pa luto. Ayan, nagpapainit na sila ng tubig. Magkakape. Ito yung kanin. Panis na. Wala pa yung mga ibang tropa, no? Yung nauna na sila, yung mga grupo ni Kuya Mon. Yan. Sila yung nagpintura niya. Tapos nauna na si Greg. Nag-install na siya ng mga electrical dito siya yung naglinya. Tapos kompleto na rin yung mga ilaw. At tapos na si Greg dito. Ito yung panel box niya. Mga circuit, mga breaker niya. Miniature din siya, micro. So yun, sana abangan yung mga paggawa natin dito. Hanggang matapos natin tong project natin dito. Update ko na lang kayo. Walang wifi dito, kaya hindi tayo araw-araw makapag-upload siguro. Mag-stay kami dito. Every 2 times a week uwi kami. Yun, para makapag-upload na rin. Magla-live na lang siguro tayo, no? Mag-live na lang tayo para ma-update din kayo. Okay. So, bali yan mga kabahay, nalinisan muna namin to, no? Kung napapansin nyo kanina, nandito yung mga tiles. Nilipat namin muna sa kabilang kwarto. Yan. Para makakilos kami na maayos dito. At winalisan na rin namin yan. Yan. Puro preparasyon muna yung ginagawa namin. Pagkatapos, nilipat namin yung mga tile adhesive at semento rito sa labas. Tapos ito yung nag-aakot na ng mga buhangin. Tapos yan si Puroy. Yan, expert yan eh. Expert yan, nagbibistay siya ng buhangin. Gumawa muna kami ng bistayan. Yan. Tapos, mamaya. Tapos ngayon, pwede na kaming mag-layout dito. So, alas 10 na, kaya siguro after lunch sa kami mag-layout lang muna kami. At konting mag-ipon muna kami ng buhangin namin na nakalistay para doon sa dry pack na gagamitin. Layout kami dito. After lunch na siguro kami makapaglatag ng tiles. Okay. Tapos yan, nagluluto na si Teng, no? Yan, Anong luto natin ngayon, Teng? Adobong Adidas. Spicy. Sarap. Adidas. Spicing adobong Adidas. O, bago sa promote yung channel mo? Ay, o nga pala mga kabahay, no? May sarili rin akong channel. Mga kabahay. Sa mga kabahay nating pet lovers dyan, pag-i-suporta yung ating channel. Pet Malo TV, mga kabahay. Maraming salamat. Yun, Pet Malo TV, no? May channel na rin si Teng. Paki-subscribe na sa channel niya, Pet Malo TV. So, yun. Magli-layout na kami ni Paring Arnold dito. Siyempre, gamit yung ating laser level. Para all set na mamaya. Ito yung galing to sa no? Yung from Banggood. Ayan. So, yun. Update na lang ulit mamaya.
So ayan mga kabahay, no? Yan ay natapos na sa araw na to. 1 PM o alaw na ng hapon kami nag-start. Siyempre gumawa muna kami ng pambistay o yung pampino ng buhangin. Naghakot muna kami. At yun, after lunch, doon na namin to binanatan, no? Doon na kami nag-start maghalo at mag-tiles ng maghalo ng dry pack at nag-tiles. So ayun nagawa natin. Bali, konting na lang yan. Try natin bukas kung matapos na natin siguro to bukas. Magsisiroho na ako, tapos si paring Arnold na lang yung magtutuloy niyan. O, magsisiroho na ako bukas para after nito, pwede na nilang simulan yung mga kwarto. Yan. Bro, pagod? Yan, itong kwarto na yan yung next after nito. Tapos ako, gagawin ko na yung CR. Yun. So, try natin upload yung video, no? Try natin sa araw o kaya bukas, try natin. So, natapos kami siguro mga 6:30 ng hapon, no? At ngayon, gabi na. Nilinis kami, alas 7 na. Ayan. So, yun. Tabayanan nyo na lang muli yung yung update natin dito sa mga susunod nating vlog. So, hanggang dito na muna yung ating vlog sa araw na ito. Salamat sa panonood.